Today, gagawa tayo ng face mask na merong sabitan ng lanyard na kapag tinanggal natin ay nakasabit lang sa ating dibdib at hindi nakaipit sa ating leeg o nakalagay kung saan saan lang. Pero bago tayo magsimula, para sa mga baguhan sa Project Hobby TV, welcome. Para sa mga nagbabalik, welcome back. At para sa hindi pa nakapagsubscribe, i-click lang ang subscription button na nasa ibaba kasama na ang notification bell. At syempre, follow us on our social media account. Thank you! Isishare ko lang sa inyo kung bakit lately hindi ako masyado kapag upload ng video. Uh, meron kasi tayong pinakakabalhan. Kung makikita ninyo, iba't ibang klase ng face mask. So, nagmamask produce ako ng face mask at Pibenta natin. <laughs> nakagawa na ako ng ganitong klase ng face mask sa previous video um, it's just that may dinagdag akong features may dinagdag akong style tsaka gumamit na rin ako ng magandang klase ng tela tsaka maiwasan na rin na yung ating face mask ay nakaipit sa ating deeg so sa face mask na to makikita ninyo meron tayong lagayan. Ayan, lagyan natin, magkapilaan. At saka, ah, meron pa rin nose wire. Ito yung itsura ng face mask na tinatahi ko ng maramihan today. So, in-improve lang natin. Ang gusto kasi nating mangyari, pag tinanggal ito, kunwari kumakain, hindi siya nakatanggal sa katawan natin. Pwede kasi nating maiwan o malapag sa medyo hindi malinis na area. At ang naisip ko, pag tinanggal natin yung face mask, para nang siyang nakasabit sa ating leeg. So, meron siyang provision ng para sa sasabitan dito. Although, meron na rin nabibiling lanyard na dito nilalagay. Pero mas naisip ko na dapat nakasabit na pagano'n. So, kasama na rin sa pinakaabalahan natin. Well, dahil isa sa mga ginagawa natin sa Project Hobby TV ay Arts and Crafts. So, eto lang. Beaded. Tapos, may dalawang hook sa dulo. Ayan. So, pag nilagay natin, nakaganon siya. Magkabilaan. So, para lang siyang nakakwintas. Pag sinuot natin, nakaganon lang siya. Yan. Pag tinanggal natin, nakasabit sa the egg. So, secured pa rin sya. right So, isa-isahin natin yung process kung paano natin gawin yung ganitong klase ng face mask na merong provision ng uh, para sa ating lanyard. Kasi, pag dito natin ito nilagay yung lanyard sa mismong uh, kinakabit natin sa ating tenga, pag tinanggal natin, nakaganon siya para nakatihaya so masasalod kung ano man yung alikabok na papasok dito sa pag naka ganito siya nakatakip sa dibdib natin so ayan nagresearch tayo online kung anong tela ang maganda para gamitin sa face mask sabi sa mga nabasa ko maganda na cotton tapos actually ang nakalagay doon, cotton and silk. Pero may naisip akong mas maganda. Nakahanap ko online ng tela na pang PPE, na ginagamit sa PPE. So itong tela na to ay water repellent. So pwede sanang ano lang, dalawang layer lang. Nakaganon. Pero naisip ko, maganda na may lining na malambot. Natatama sa ating bibig. So, nakapaghanap ako ng soft Gina. Tatlong layer siya. Una, yung cotton, para at least may design yung face mask natin. And then, sa middle yung ating PPE na water repellant. And then, yung Gina na parang malambot pag tumatama sa bibig natin. Alright? So, itong measurement na to, 20 cm by 24 centimeter. Ang kinawa ko, ito dito, maglalign tayo ng 2 inches. Then, 2 inches din ng ganun. Guhitan natin. 2 inches din dito. 2 inches din ng ganun all throughout. Then, pag co-connect natin yung point. Dito naman, kinuha ko lang yung middle. So, ipa-fold yung tela. And then, kughita nyo ng curve. Ito yung magiging para sa nose bridge natin. So, ayan yung itsura nya. Right? Ayan din sa gilid. So, ang gagawin ko, since babalik ta rin natin, yung right part ng PPE, malalaman nyo yun eh, yung medyo parang may balahibo, yun yung wrong part, tapos yung smooth, o yung shiny, yun yung right part. So, ang gusto natin, itong right part na to, ang kaharap niyan ay yung wrong part ng ating cotton. So, at least, yung filtering is tama. Hindi tatagos yung moisture dito sa likod kasi ito yung right part ng ating PPE. So, paano ko siya ipapwesto in such a way na pag binaliktad ko, itong right part ng PPE tatama dito sa likod or sakto dito sa likod ng ating cotton fabric na may design. Yung right part ng PPE natin, yung nasa likod. Pagkatapos, ipapatong ko yung aking soft gina. Saka ko ipapatong yung cotton ng paganon na nakaharap yung outline o yung um, binuhita natin o dinawingan natin ng ating tatahiin. right so magiging ganon siya. And then, tatahiin natin dito, paikot itong ating may outline. Hindi natin tatahiin to dito. So, bali, ito lang, paganon, dyan. Dito, paganon. Tapos, yung ginagamit ko na wire, na meron tayo dito sa ating nose bridge, kasi nafo yan eh, para mag-contour doon sa ating ilong yung parang garden wire lang siya o yung wire na ginagamit sa pag-organize ng mga um, wire ng PC natin. So, hinulma ko lang siya ng ganito. This is 9 inches long. Tapos, pinold ko sa dalawa. Tapos, pinires ko lang dito sa dulo para hindi maghiwalay. And then, kinerve ko ng pag -anon. So, makikita nyo mamaya, ilalagay natin to siya ng pagkanoon. Alright, so umpisahan natin. Tayin natin muna. So, medyo ilapit natin yung makina. So, ayan, natahin na natin. Unfortunately, habang tinatahi ko, hindi ko pala na-record. <laughs> Sorry naman. Pero ito na yung itsura niya. Ang tip lang dito, pagdating natin sa curve dito, para sa nose bridge, dahan-dahanin lang natin para makuha natin yung saktong contour. We'll make sure na kung saan tayo nag-drawing, doon talaga yung tahi natin. right So, ayan yung itsura niya. And then, syempre, gugupitin natin ito. Maglagay tayo siguro ng uh, kahit ganito lang kalaki na allowance or ganito lang kaliit na allowance. So, bawasan natin ito. Tanggalin natin yan lahat. So, after natin magupitan, ito na yung final na itsura niya. Pero ang gusto natin, yung contour ng ilong is mapafold natin ng maayos. So, kahit na hanggang dito, ang gagawin lang natin is babawasan natin to dito. Kakat natin ng kanoon Yung pointed part lang na yon. Ayan. Dito din. And then, itong part na to, gugupitan natin ng maiksi. So, huwag nyo isama yung sinulid o yung pinagtahi. Yung, huwag nyo isama yung ating, syempre, stitch natin. So, ano lang, dito din, pabawasan natin. So, ayan yung itsura niya. And then, babalikta rin natin. Ngayon, babaliktad natin sa pagitan ng ating soft gina saka yung cotton para itong right part ng ating PPE na fabric is dito siya na side mapupunta. So, ibabaliktad natin ng paganon. Ayan. Uunahin kong i-korte yung sa baba So ayan. And then, meron na akong inung na parang device <laughs> gawa sa chapstick. Kung wala kayong ganito, pwede din lapis. So ilalabas natin yung hulma ng corner ng ating face mask. So ayan. Especially dito sa ating Uh, nose area. So, ayan. Kailangan nating makuha yung tulis. Yun din yun yung reason kung bakit natin gumit, ginupitan kanina para makuntur natin ng maayos. So, ayan. So, kuhang-kuha. Makita niyo kuhang-kuha yung contour ng ating ilong. Ganon din dito. So, tusok-tusok natin ng konti. Ayan. Kung hindi man perfect na perfect, almost perfect, pero ang pinaka main goal ko talaga is yung nandito sa ilong. Kasi mas maganda sa tingnan kung na-contour natin ng maayos, nahugis natin ng maayos. Kasi ito matatago naman tong part na to eh. So, ayan. Maganda kung planchahin pa natin ito para mas neat siyang tingnan. So, Yeah. And then, saka natin ipapasok yung ating wire para sa nose bridge at tatahiin natin. So, eto dito, papasok na natin dito. Ayan. Ihulman natin ng maayos. And then, tatahiin natin from here pa ganun dito. Habang tinatahi natin, we'll make sure na nasagad natin yung wire dito. Para hindi natin matahi yung wire. Tsaka, pakiramdaman nyo na lang din ang daliri ninyo na dapat nakagano'n. right? So, tatahiin natin. Pwede na. So, dandahan nyo lang natin itong part na to kasi medyo sort of maselan itong area na to so kahit medyo ah uh, sagad ako dito na part yung eto na part lagyan ko ng allowance kasi mas makukonsil naman itong part na to eh as I mentioned earlier so dito kailangan maingat tayo daan-dahanin lang natin So, ayan yung initial niya na itsura. Upitin lang natin yung mga excess-excess na mga sinulid at saka yung mga fiber para mas malilis tingnan. Ang next natin gagawin is um, lalagyan natin ng edging dito. So, ilalock natin yung part na to. Tsaka dito. Sa mga mini sewing machine, um, panoorin yung video natin. Yung una ko nagtahi ng face mask, yun yung ginamit ko. Mini sewing machine. So, nandoon din yung instruction kung paano ko sinarado tong part na to. So, since meron tayong overlock na pressure foot, gagamitin natin ito para maayos nating matahe itong part na to. So, magpapalit ako ng pressure foot para sa ating uh, stitch ng ating edge ng fabric. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Dito din sa kabila. Ayan yung itsura niya. Next natin gagawin is i-fold natin ito ng pag -anon. And then, tatahiin natin ng pag -anon. Isasama natin yung provision ng ating lanyard na ito. So, ganito ko siya ginagawa. Yung garter gagamitin natin para dun sa ating ito, nilalagay natin sa tenga. Kumupit lang ako ng ganito kahaba. Siguro may isa't uh, inches. And then, ifo-fold natin yan ng pag-anon. And then, mag-initial tayo ng tahi. Hanggang dito saka natin ilalagay ito ng paganon ang challenge lang dito medyo nagkakabuhol-buhol siya dito so ang gagawin ko dahan-dahanin lang natin kasi garter ito eh so ayan tatahiin natin ng paganon isasama natin nito magbaback stitch tayo dito kahit uh, isang beses lang then tuloy-tuloy pagdating sa dulo ganon din same thing so bago tayo matapos ng pananahi sa part na ito ilalagay naman natin ito dito right papalit pala ako ng pressure foot balik natin dun sa original kasi dito pwede gamitin dahil tatama siya dito sa likod so balik tayo sa original na pressure foot Saka ko ilalagay ito. Angat natin yung pressure foot natin. Ngayon kung wala kayong ganito, <laughs> pwede na lang yung good thing. Kasi gusto ko, madikit sila, dalawa, iuurong ko yung ating garter in such a way na pag tinahi ko, magkadikit silang nakaganon. Alright, so dahan-dahan lang. Actually, minamanual ko lang siya eh. Ikot yung ano, yung aking wheel. Para sigurado ako yung unang tahe. Sana hindi siya nagkabulbul sa likod. Pag nagkabul-bol kukupitin na lang natin ng maayos. Alright. So, didiretso natin. So, ayan. Bago ako matapos, ilalagay ko ito ulit. Ilalagay ko yung pangalawang uh, sabitan natin. manual wheel natin. Iniikot yung wheel para maayos. Ayan. Ayun. Perfect. Hindi nagkabuhol-buhol. Ayan ang itsura niya. Sa kabila. Ayun. Hindi din. Ayos. So, next yung dito naman sa ibaba ipo-fold natin ng paganoon pero since natuto na ako sa mga pinanggagawa ko dati an even sila ginagawa ko ngayon sinusukat ko na so gusto ko 3 inches sila pareho pa fold ko lang to dito para may guide ako ganun din sa kabila Medyo mabusisi lang din talaga kasi gusto natin maayos yung ating face mask. And then, tatahin na natin ng dire -direcho. alright Kahit hindi na tayo mag-backstitch. Malalak din naman yan mamaya eh. Alright, next step. Ganito yun yung naging itsura niya. Ngayon, ito, itong area na to, ipo, fold natin ng pag Siguraduhin natin na naka-right angle. Ito, 90 degrees, pag-anon. Alright, pwede nyong itapat dyan sa may tahi para kahit papano ah uh, nakatago itong dulo. So, itatapat natin dyan. And then, This is the only time na gagamit ako ng needle pin para hindi siya magalaw. To be honest, hindi dapat siya ginagamitan ng needle pin kasi magkakaroon ng butas pero wala tayong choice. So, ayan. Ganon din sa kabila. Ipo-point din natin dito sa tahi na naka 90 degrees. Ayan. Ayan. Tapos itong part na to dito sa baba, ia-align natin dito, papantay natin dito. So, ayan. Itatama din natin doon sa may tahe. Then, lalak ng needle pin. So, medyo matagal talaga siya gawin. Kasi, kung maramihan yung paggawa imagine mo na lang magte-trace ka ng pattern pagkatapos magpo-fold ka ng wire and then magukupit ka ng iyong garter so natatapos ko siya total siguro mga at least 1 hour bawat isa kasama ng lahat ng ginagawa ngayon, paggagawa ka pa ng lanyard. <laughs> Another 20-30 minutes. So, ayan. Ayan. Ayan yung itsura niya. And then, yung ating garter sa side. Ito. Siyempre, terno sila dapat. Ngayon, sa previous video ko, finold ko muna. Tapos, saka ko nilagay yung wire, ay, saka ko nilagay yung garter. Ngayon, iibahin ko yung process para mas mabilis. Yan. Saka ko tatahiin ng pagano'n dito. Kasi at least hindi ko natutusukin. So, ingat lang. Kailangan uh, maayos natin matahi. In na hindi nasasama yung ating garter. So, medyo makapal ito kasi anim na. Ang ginawa ko, gumamit ako ng number 18 na karayom para kayang-kaya niya. Kahit medyo makapal. Tatahiin natin dito. Ganon din sa kabila. So, try nyo. Kung medyo malambot sa itusok yung karayom natin, ibig sabihin, kayang-kaya ni makina. Pag medyo matigas, imanual nyo munang um, backstitch. Kasi medyo mahihirapan si makina, lalo na pag medyo makapal yung cotton na ginamit nyo. Pero sa case na to, um, kayang-kaya naman. Nakagawa na ako ng madami eh. So, tahiin natin. Tignan natin yung excess na sinulid. Then, the other side. Kung mapapansin nyo, nandun na sa loob yung ating parang tenga-tenga. Ayan. Okay. Ayan, natahiin na natin yung side ng ating face mask. And then, saka natin natali yung ating garter. So, sa pagtali ng garter, ayoko lang siya ibuhol ng paganon. Gusto ko may arte din. Pasok dito. Ayan. Pasok natin sa kabila. So, ganun yung itsura niya. Ayan, close up. Saka natin hatakin. So, neat siya tingnan. Kapag ganito kasi, madaling tanggalin kapag gusto nilang i-adjust yung kanilang face mask. So, tsaka neat din tingnan. Saka natin ipapasok ng pag Right. Ganon din sa kabila. So, ulit. Fold natin. pag -anon. Pasok. Ayan. Pasok ng pag -anon. Tsaka natin, hatakin. Alright? So, tapos na ang ating face mask. Meron tayong provision ng wire para sa ilong. Meron tayong sabitan para sa ating lanyard. Nakagawa tayo ng face mask. Gawa sa PPE. Tatlong layer. Um, actually, nakita doon ng friend ko na doktor. So, amenable sa sa ginawa kong face mask kasi merong PPE. Essential ito today. Kailangan ng lahat. So, kung hindi makay magbibenta, pwede kayong manahe para sa family ninyo, family members. Kung sa mga bata, bawasan nyo lang yung measurement. Say, magbawas kayo, kunwari, uh, yung yung 20 cm kanina, pwede nyo bawasan ng 5 cm both sides. Tapos, Uh, yung slant, imbis na 2 inches yung imamessure nyo, gawin nyo lang 1.5 or 1 and 1 fourth inch na um, distance. Alright guys, that's it muna for today. Maraming salamat panonood. nunood. Siyempre, bago tayo magtapos, huwag natin kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. Kung may mga related questions kayo or any video suggestions, just comment them down below. Alright? Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!